piso. So ngayon, tuturuan ko ngayon kung paano magbilan ba sa ating mga bendo para sa mga Piso Pi user. So ngayon, connect muna tayo sa ating Piso Pi. So SSID niya is Piso Pi. So yung board na ginamit natin is RPI3 B+, pwede rin sa mga IPR4, no? And then sa mga OPI. So connect lang tayo muna. So, ito yung dashboard ni Piso Pi. So, para makapasok sa admin panel, type na natin 10.0.0.1/admin. So, go lang natin. So, log out ulit natin para masundan ng mga ibang user. So, username, mga default username is administrator. And yung password natin is admin12345. Kalagay na pala. Sign in. So ayan, dashboard ni Piso Pi. Punta lang tayo sa settings and then sa Wi-Fi. Then punta lang doon sa access point type. Click mo lang yan. And then click VLAN. So tandaan nyo, naka VLAN tag 22 tayo. Okay? Then save. And then reboot machine. Kung hindi na kayo makakonnect, patayin nyo na lang si Bendo katulad nito. Hindi na makakonnect kasi nga nakabilan setup na siya. So need natin i-reboot si Bendo. Paki-plug and unplug na lang yung ating mga machine. So after nung ma-plug sa unplug ng machine, nakabilan setup naman, pupunta naman tayo doon sa EAP110 natin kung saan ibibilan natin siya. Okay? So, ayun na nga mga lods. Ngayon, seset up pa naman natin yung bendo natin ng bilan. So, gumamit tayo ng Mercosys saan ng TP-Link EAP110. So, sinet up ko na siya. So, ang gagawin natin ngayon is gagawin nating bilan si EAP110. No? So, isaksak nyo lang siya. And then, lagyan nyo siya. PoE papunta sa internet. PoE papunta pala sa antena. Tapos, huwag nyo kakalimutan lagyan ng internet para mapasok nyo yung admin panel ni TP-Link, no? Para mabilan settings natin siya. So, hindi siya hindi natin mapapasok yung admin panel niya pag walang internet na. So, ito, yung blue, internet yan. So, yung iba, nahihirapan kung paano isasaksak yung EAP110 natin. So, ito, pinuputol natin ito, para masaksak natin sa ordinary outlet natin. So, ganun lang gagawin, no? So, ngayon, papasukin na natin si TP-Link EAP110. Huwag na huwag nyo kalimutan na lagyan ng internet para hindi kayo mahirapan pasukin. No? Yun lang. At si Bendo, kung makikita nyo, naka-ready na siya. Sa bilang setup natin, hindi na rin tayo gumamit ng USB tulad kasi hindi na natin gagamitin. So, naka RPA board tayo kaya may built-in Wi-Fi kaya mapapasok natin siya kahit wala tayong IP antenna na gamitin ngayon. Pero pag mga OPI user, kailangan meron kayong USB tulad para mapasok nyo yung admin panel para mabilay nyo yung mga board nyo. So, naka-ready na si Mercosys. Ibibilan muna natin si EAP, no? Thank you. So ayun na nga mga boss, papasukin na natin ngayon si EAP110, no? Punta muna tayo sa SSID niya. No? Natin lumabas yung TP-Link. TP-Link 2.4. So click lang natin yung TP-Link 2.4. Wait natin mag-connect. So, connected na. Punta naman tayo sa mga Google browser natin. So, type lang natin sa pinakataas. TP-Link EAP.net. So, press natin yung go. So, yan na. Nakapasok na tayo. Username, admin. Password, admin. So, yan na. Nakapasok na tayo. So, new username. Admin pa rin.
Then palitan na lang natin yung password. Admin 12345. So sa lahat na nakabili sa akin ng EAP 110, yan yung mga password nyo. Admin 12345. Admin and then password admin 12345. Next. Invalid. Sorry. Kulang. Next lang natin. Then SSID. Skip na muna natin. Finish. So, ayun, nakapasok na tayo ngayon sa TP-Link EAP110 natin. So, punta tayo sa wireless. So, ayan. So, mamaya na natin i-set up yung Wi-Fi name natin kasi madi-disconnect tayo. No? Punta na tayo sa VLAN. So, ayan yung VLAN natin, mga Lodi. Makikita nyo, naka-disable pa. Yung VLAN tag ID, ilalagay din natin dyan. Okay? Minakita ko lang sa inyo. So, ngayon, ibahin na natin yung Wi-Fi name natin. Punta lang kayo sa 2.4. So, sa pinakadulo, parang may lapis dyan. Ayan. Click lang natin. Try natin kung makita. Ayun. So, SSID. Lagyan natin na piso Wi-Fi. Ay, sorry. Ito muna. Piso Wi-Fi. Lagyan natin yung check. Okay. So, security mode, none. So, press OK lang natin. So, madi-disconnect tayo kasi magpapalit ng Wi-Fi name. Tapos, kukonnect ulit tayo. Okay. Press OK natin. And then, save. So, yun. Na-disconnect tayo sa Wi-Fi name. Kung nakikita nyo, hindi tayo connected. So, connect ulit tayo. Ayun, connected na agad. Kalinga, bilis ah. Then, pasok ulit tayo. Type nyo ulit, TP-Link EAP110. So, ayan na, kapasok ulit. So, punta na tayo sa wireless. Punta na tayo agad sa VLAN. Na natin patagalin pa. Enable na natin agad dyan. Enable. So, huwag nyo kakalimutan yung mga ginawa nyong tag ID dun sa mga board nyo. Bago natin i-VLAN yung vendor natin, sorry. I-bilan yung vendor natin. So, anina, nag-bilan tayo sa piso pi, tag 22. No? Sa LPB ata, tag 13. So, kayo nang bahala maglagay. So, wag nyong kakalimutan kasi pag nakalimutan nyo yung bilan tag ID nyo, hindi yan magkoconnect. Okay? So, sa piso pi, kanina, nakatag 22 tayo. Kaya ilalagay nyo lang 22. And then, save nyo lang. So, ayun mga Lodi, nakabilan na yung ating EAP110. So, balik na tayo ulit sa labas para yung connection naman yung ituro sa inyo. Maraming salamat. So, ayun na nga. So, kinabit ko na siya mga idol. No? Mga piso Wi-Fi. So, ayan. Nakita nyo, nakabit na lahat. And then, tatry natin kung gumagana na. So, itong white, kahit magkabalibaliktad siya dito sa ano natin, Mercosys na desktop hub, po pwede naman. No? Kahit sa inyo po ilagay yan. Pero itong hawak ko ngayon is ito yung ano, yung internet natin. So, dito na nakasaksak, hindi na doon sa ating mga board. So, yung Mercosys natin is gigabit na rin. Kaya compatible na compatible sila nitong ni RPI kasi gigabit ports na rin yan. No? So, ayan, internet, itong white, papunta na sa ating RPI, kahit saan din siya nakasaksak dyan sa mga ports na yan, kahit magkabalibaliktad dyan, wala magiging problema dyan. Basta lahat nakasaksak kayo, Mercosys, ganun yun. And then, itong blue naman natin, na darker na blue, papunta naman yan dito sa ating TP-Link EAP sa LAN. Okay?
So, ganda lang siya naka-unik. So, ngayon, itatry na natin kung gagana ba yung ating bilan. No? Sa mga old version pala ng mga software, lalo na sa Piso Pi, gagana lang ito sa 4.8.6. No? Hindi ko lang alam sa lower version. Mas madali ko siyang nabilan doon sa mga updated firmware na software natin, no? So, ayun. So, itatry na natin kung gumana ba yung bilan natin. So, ganyan na ganyan yung setup. Huwag nung aalimutan. So, ganyan kadali. Tapos, yung remaining ports, pwede na natin lagyan ng antenna pa. So, mas maganda kung directional or nasa sa inyo na kung 360, kung indoor. May 2 remaining ports pa siya para sa antenna. So, gagawin nyo lang AP mode yung antenna. Diyan nyo lang di isaksak yung LAN adapter. And then, gagana na siya. Nakabila na siya. Hindi na tayo gumamit ng USB to LAN. No? Rekta-rekta na. Kaya mas mabilis yung transmit ng ating internet papunta kay client. So, ito lang yung ginawa ko na Mercosys, pero pwede pa kayo gumamit ng mas malalaking hub, mas maraming antenna, mas maganda. Diba? Ito lang yung ginawa ko yung example. So, ayun. Maraming salamat. Sana makatulong sa lahat. Thank you. So, ayun. Titingnan natin kung nakapasok na ba. Pasok na. Ulitin natin. Para maganda. Para makita natin si bilan. So, Piso Wi-Fi. Pasok tayo. Ito na yung vendor na natin nakabilan using EAP. Click lang natin. Aba, ang bilis ah. Pipindot ko lang, pumasok agad. So, ayun na siya. So, maaari mo nang simulan ang paghuhulog ng coins. Ang machine na ito ay tumatanggap ng piso 5 at 10 bago at luma. Iwasan din ang pag... Ang bilis niya mag-connect, no? So, ngayon, pasukin natin ngayon yung admin panel. Tignan natin kung nakabilan talaga siya. So, tayo sa... ating browser, type lang natin 10.0.0.1/admin. So mag-redirect na to agad kasi hindi administrator, username and password admin12345, sign in tayo. Check lang natin kung nakabilan. Bilis na lang system niya, di ba? Kasi wala nang USB to LAN. So check natin kung nakabilan nga ba. Punta tayo sa settings and then Wi-Fi. Ayan. Ayun, nakabilan and then nakatag 22 siya. So, ganun lang kadali. No? Tapos, pwede nyo na-enhance dyan yung speed ng mga client nyo. Ayan. Huwag nyo nagalawin yung minimum speed ng download sa upload. Ang ginagalaw lang po dyan itong maximum speed ng upload sa download. And then, kung matataas yung mga bandwidth nyo, punta ka sa global bandwidth, i-adjust nyo na rin yan. Nasa sa inyo na po, kung ano yung gusto nyo ibigay na internet dun sa vendor natin. No? So, ayun lang. Maraming salamat. Sana naintindihan nyo yung simpleng video. Maraming salamat sa lahat mga piso.